Yun, sa KaMotoFriends, Protune here, signing on. Bigyan ko lang kayo ng feedback and sort of review sa previous na oil na ginamit ko, which is EX-10 40 high performance API SM Jaso MA2 SAE 10W40. Unahin na natin yung cons. Yung cons niya is medyo pricey siya, 380. Na kuha ko lang siya by discount din, kaya naka-avail ko siya na 349 o 350 kasama na shipping. At yung pangalawa is sa Shopee mo lang or Lazada mo siya makukuha. Hindi ko lang alam kung sa may mga available siya sa mga local MC shop. At yung cross naman niya is Pinoy made siya. Then yun nga, meron siyang certification ng API and Jaso. At yung throttle and engine response sa niya sa Super 8 ko is okay naman siya. Same dun sa branded na oil na ginamit ko, halos hindi nagkakalayo. At ang nakuha kong or na-drain ko na use oil niya sa 1,185 km na tinakbo ko ay 400 ml. Mas onti siya sa dun sa previous na branded na ginamit ko, which sumabot din naman siya ng almost 1,000 din na may butal. Iyan ko lang yung mga link ng mga change oil ko video, then yung playlist niya sa info card. At supportan natin yung local product. Kung may budget naman diba, hindi natin kailangan tiparin ang motor natin. Hindi niya alam na may house ngayon lang dumating. Para tiparin natin mga motor, tagaan natin sa change oil para tumagal. Ngayon, every 1,000 ako or every month nagpapalit ako ng oil, engine oil and gear oil minsan, kasi 5 years old na to motor ko. Kailangan siguro itong engine press. So pa yun lang naman mga KaMotoFriends. At quick lang to, quick video na mahaba. At ang settings ko nga pala dito sa aking Gopro Hero6 Black Ace, naka Protune on siya, and exposure niya is auto din, EB0. Yung ibang setting share ko na lang sa screen siguro. Then ISO niya is 100 and ISO max niya is 800. Then naka ND filter ako, ND filter 2, then 1080 24 frame per second super view. Yun mga KaMotoFriends, tinest ko lang din, testing kung anong maging okay na settings pag night ride. At maraming salamat sa panonood.
Thanks for watching. God bless. God bless you all. God bless us all. At concentrate na tayo sa pagmumotor pag biyahe ko. And ko na yung video dito. At good vibes and chill lang tayo mga KaMotoFriends. At don't forget to subscribe, like, share, and comment. Sakali may katanungan kayo or suggestion. At stay safe, stay home, stay healthy and stay clean. And pray always na maging okay na ang lahat. Ride and drive responsibly. Magbaon ng mahabang pasensya at malawak na pangunawa sa pang-araw-araw ng biyahe ng ating buhay. The Scooter Rider here, signing off. And peace out. And see you on my next video upload. Mga lubak.